Magandang araw sa inyong lahat. Narito ang mga balita sa CLC News Live. Pakikibahagi ng mga miyembro ng Seventh-day Adventist Church sa Gitnang Luzon, mas pinatibay dahil sa tanging pag-asa. Krisis ng sanlibutan, hindi hadlang sa ebanghelyo at pagtanggap ng marami kay Kristo. 11 tumanggap sa Panginoon dahil sa pangangaral sa social media. Kauna-unahang online reference network ng Seventh-day Adventist Church inilunsad noong Hulyo. At mga gawain sa likod ng tanging pag-asa evangelism. Mapapanood na. Mabubuting balita sa Gitnang Luzon sa gitna ng pandemya, ihahayag na. Lahat ng yan dito lamang sa CLC News Live. Nagpatuloy sa pagtanggap ng mga mabutil ng katotohanan ang mga pamilya at grupo sa iba't ibang lugar sa Gitnang Luzon. Hindi hadlang ang kawalan ng internet o kagamitan para sa evangelism na tanging pag-asa dahil sa dami ng paraan upang maipahayag ang mabuting balita ng Ebanghelyo. Gamit ang laptop, cellphone at projector, mas maraming tao at pamilya ang nakinabang sa gabi-gabing pangaral ni Pastor Isagani Valencia na naglalayong maghatid ng solusyon at pag-asa sa kabila ng pandemya. Maliban sa pakikibahagi sa pag-share o pag-host ng tanging pag-asa, marami rin ang miyembro na nagbukas ng kanilang tahanan upang mag-anyaya ng kanilang mga kaibigan o kapamilya at makinig sa salita ng Diyos. Ang tanging pag-asa na nagsimula noong 5 ng Setyembre ay magtatapos bukas, 19 ng parehong buwan, araw ng Sabado. Hindi pa man nagtatapos ang tanging pag-asa evangelism series kasama si Pastor Valencia, marami na ang tumanggap sa katotohanan sa pamamagitan ng bautismo. Sa Kasiguran Aurora, 12 kaluluwa ang tumanggap kay Jesus bilang kanilang tagapagligtas kasama si Pastor Serene Paulino na siyang nagbautismo. Ibinahayag ng 3 individual sa Bataan ang kanilang pagtalima sa katotohanan nang sila'y magdesisyong magpabinyag. Hindi rin naging hadlang ang pandemya sa 11 nagpasyang tanggapin si Kristo sa kanilang buhay sa Pasay at 3 naman sa Bagong Bayan Taguig. At sa Palanan Isabela, mahigit 100 kaluluwa ang nagpasakop ng kanilang buhay kay Jesus. Sa kasalukuyan sa taong 2020, mahigit 800 mga tao na ang nagpasyang ipasakop ang kanilang buhay sa Panginoon. Ito ay ayon sa talaan ng pamunuan ng Seventh-day Adventist Church sa Gitnang Luzon. Tunay ngang walang makahahadlang sa pagtanggap ng mga tao sa Panginoong Hesus, pagsubok man ito o pandemya. Okay na, ako na. Sa Tarlac, 11 individual ang tumanggap kay Jesus bilang kanilang tagapagligtas sa magitan ng bautismo noong ika-22 ng Agosto. Ang pagpapasyang tanggapin ang pabalita ng katotohanan ay resulta ng paggawa ng mga pulpurtor at pangaral ni Pastor Freddy Matira, ang Publishing Ministries Director ng headquarters ng Seventh-day Adventist Church sa Gitnang Luzon. Ang webinar ni Pastor Matira ay may temang karunungan mula kay Kristo, kaligayahan ng tao, at umere sa Facebook page at YouTube channel ng Central Luzon Conference mula ika-22 ng Hulyo hanggang ika-7 ng Agosto. Tampok ang iba't ibang libro at babasahin na makapagbibigay ng lunas at pag-iwas sa maraming karamdaman. Layunin ng pangangaral na magbahagi ng mga kaalaman, makapagbibigay ng mabuting kalusugan at magandang relasyon sa Panginoon.
Sa dami ng impormasyong makukuha mula sa internet o online, tila napakadali na ang pagsasaliksik ng iba't ibang mga bagay. Higit lalong mahalaga kung ang sasaliksikin ay tungkol sa kasaysayan o pinagmula ng isang samahan o organisasyon. Kaya naman noong unang araw ng Hulyo, opisyal nang inilunsad ng Pansanibotang Iglesia ng Seventh-day Adventist ang ESDA o Encyclopedia of Seventh-day Adventists, ang kauna-unahang online reference network ng Seventh-day Adventist Church. Ilan sa mga layunin nito ay ang pagkakaroon ng matibay na impormasyon tungkol sa kasaysayan ng Adventista sa sanlibutan at ang pagkakaroon nito ng pagkakilanlan sa henerasyon ngayon. Inilalahad din dito ang mga hamong pangmisyon upang maparatingan ng mabuting balita ng Ebanghelyo ang buong mundo. At kung ikaw ay nagnanais na maging contributor ng kauna-unahang online reference network ng Seventh-day Adventist Church, ipagbigay alam lamang ito sa mga namamahala sa pamamagitan ng pagpapadala ng mensahe sa kanila sa encyclopedia.gc.adventist.org. Kaya naman, bisitahin na po ang website ng ESDA sa encyclopedia.adventist.org. Narito ang kanilang promotional video. Who are the Seventh-day Adventists? Who took the Adventist message to India? Or who took it to other countries? What is the history of Adventist universities, hospitals, and other institutions around the world? My great-grandparents were missionaries to Lake Titicaca. Where can I find information about them? What if we could have reliable answers to these and other questions at our fingertips? This is now possible using the Encyclopedia of Seventh-day Adventists online. The Encyclopedia of Seventh-day Adventists, or the ESTA Online, is a global church project that includes an estimated 8,500 entries, accompanied by photographs, media, and original documents in an online portal accessible to anyone. The ESTA Online is a great tool for those seeking to do research and learn more about the Seventh-day Adventist Church around the world, and also for those looking to witness to others. The ESTA Online is the Adventist Church's first online reference work, available to the public since June 2020. This free website will be periodically updated and expanded. Some people may ask, why a new encyclopedia? Why not just update the current encyclopedia? Well, almost 25 years after the second revised edition of the Seventh-day Adventist Encyclopedia, and more than half a century after publication of the first edition, the Seventh-day Adventist Church needs a new reference work, one that embodies the diverse Adventist Church of the 21st century, that reflects the tremendous growth in the church in the last 50 years and the shifts in global membership, and that incorporates the latest Adventist historical scholarship. But it also needs an online encyclopedia that includes all the possibilities of the digital age and enables interactive engagement by readers. During its spring meeting at the Adventist Church headquarters in April 2015, the General Conference Executive Committee approved a budget for the Encyclopedia of Seventh-day Adventists, the ESDA. The ESDA is a brand new reference work. It includes historical data from world regions that previously were left out of the encyclopedia. Also, even though the authors of the earlier editions really did try to present an international, worldwide perspective, there are some that feel that it was written mostly from a North American perspective. The ESTA draws on the expertise of hundreds of scholars, teachers, and authors worldwide, about 30 assistant editors and research assistants, and 25 consultant editors from all 13 divisions, the Middle East and North Africa field, and the General Conference work on the encyclopedia. The advantage of worldwide involvement is that the editors and authors can collect materials from their local churches, such as letters and diaries that members keep and never think of sharing unless asked. They can also collect information based on old tradition by conducting interviews with surviving relatives or people who know about specific historical events. Sadly, such information can vanish if not put in writing.
One of the main goals of this encyclopedia is to be a missional tool to reach the world with the Adventist message and highlight the missional challenges still remaining in order to reach the world. Other goals are to supply reliable information on Adventist history, crucial events and themes, organizations, entities, institutions, and people, strengthen Adventist identity in a fast-growing worldwide movement, heightening awareness of distinctive doctrinal and prophetic beliefs, and provide a reference work for those new to the Adventist faith, mature in the faith, and not of the Adventist faith to learn about all aspects of Adventism. All ESTA articles are signed and include notes and sources. The goal of each ESTA article is to be primary source-based, honest, open, comprehensive, and rigorous, representative of the diversity and richness of Adventism, and fully understandable to both church members and the public. Thousands of articles are completed and in writing, but many topics still need authors. We welcome members from all walks of life with expertise on a given subject, not only scholars specializing in history or theology, to contribute articles to the encyclopedia or to suggest a new topic. Browse the article list on the ESDA website and consider, what are some other topics that merit inclusion in the encyclopedia? It may be a forgotten person that you think people should know about. It may be the Adventist work in the country or city in which you were born. You may want to suggest an article on a school or ministry, or write about Adventist engagement with an issue such as social activism, religious freedom, or the environment. If you want to suggest a new topic or contribute an article, please check the Get Involved page for the author guidelines and write to encyclopedia@gc.adventist.org or leave a message to the ESDA website. We have nothing to fear for the future, except as we shall forget the way the Lord has led us and His teaching in our past history. It's a familiar statement by Ellen G. White, one of the Adventist Church pioneers and co-founders, but with lasting significance. And for us to know God's teachings and leadings, we need to know the facts of our history. Help us fulfill that inspired admonition to remember, record, and rehearse the history of God's church, so that together we may go forward fearlessly into the future. I'm excited about the Encyclopedia of Seventh-day Adventists online. It will make research about the Adventist Church so much easier and more engaging. I will use it and share it with my friends and other people who want to learn more about my faith and my church. Encyclopedia.adventist.org, representing the diversity and richness of Adventist heritage. Tagumpay ang naging pangaral ng isinagawa ng Seventh-day Adventist Church sa gitnang Luzon sa pamamagitan ng Tanging Pag-asa Evangelism Series kasama si Pastor Fiedacan Valencia bilang tagapagsalita. Ito ay sa kabila ng new normal na dulot ng pandemya, nagpatuloy ang pamamahayag ng Ebanghelyo sa lahat ng tao sa social media. Dahil dito, nagkaisa ang lahat ng manggagawa upang maging maayos ang paghahanda at pagsasagawa ng pangaral mula sa registration, pagre-record, pag-monitor at iba pa. Narito ang mga pangyayari sa likod ng Tanging Pag-asa Evangelism. Panoorin ang video na ito. Lahat kasali, walang saling pusa. Ito ang nais nating maranasan sa ating gawain sa buong komperensya. Ang ating evangelism or online evangelism ay ating tugon sa hamon ng gawain ngayong humaharap tayo sa malaking krisis, ang COVID-19. Hindi po mapipigilan ng pandemya ang gawain ng Panginoon, online man or face-to-face. Patuloy tayong magpapahayag ng salita ng Diyos. Ang Tanging Pag-asa series na nagsimula nung nakaraang Sabado ng gabi ay siyang ginagamit ng Panginoon upang maging instrumento ng pagpapahayag ng Ebanghelyo sa social media.
tayo ay nasa kalagitnaan pa lamang ng serye. Ngunit nakikita na natin ang pagpapala ng Panginoon. Ating kinikilala na ang tagumpay ng evangelism ay nakasalalay sa kapangyarihan ng Holy Spirit. Ang gabi-gabing programa na inyong napapanood ay bunga ng pagtutulungan ng mga tao sa likod at sa harap ng kamera. Pinupuri natin ang Panginoon sa paggamit niya sa mga talentong ibinigay niya sa kanyang mga lingkod. Narito, sulyapan natin kung ano ang nagiging paghahanda araw-araw dito sa ating tanggapan sa konferensya upang maihatid ang tanging pag-asa sa bawat screen, smartphone, television, computer ng mga manonood. Ang programa, kahit gaano kaganda, ay baliwala kung wala namang makakapanood. Kaya pinupuri natin ang Panginoon at buong pagpapasalamat ang aming ibinibigay sa bawat kapatid, manggagawa at mga kaibigan na nakikisangkot sa gabi-gabi na ating evangelism. Ang talata ay 4. Ibinigay sa akin ang purpose, ang direksyon ng pagkakaloob ng banal na Kristiyano. Ito ang sabi sa talata. Sapagkat parang ang bagay ay nagtataaw Happy Sabbath! Ako po si Bianca Bautista ng Magalang Church and I'm a care group leader. So, during the pandemic, bumuo kami ng isang grupo and we conducted a Bible study every day. And nagkaroon po kami ng mga non-Adventist na sumali sa Bible study. Isang family of 6 and one wife of a regular church member. And until now, na idinadaos po yung ating nightly tanging pag-asa series, ay sila po ay nakikinig bawat gabi. And ang ginawa po namin, we promoted
via social media, and we encourage them to share it with their friends and families, especially those na hindi pa natin kasama sa pananampalataya. And ginawa po namin sa group namin, watch party po sa FB every night. And after the watch party, nag-gather pa po kami sa Zoom and question and answer portion. So, kung meron po sila mga questions, clarification, or they just want to share how powerful the message was, ay free po sila mag-share sa panel. After that, we solicit their prayer request and we pray together as a family. Ang ginawa pa po namin is we take selfies during the message of Pastor Ethan or groupies, and then we send them sa group chat namin, and I, bilang leader, ina-upload ko po yun sa social media para mag-promote pa po at maka-encourage pa po ng mas maraming viewers. So, ganun po yung ginawa namin strategy sa ating grupo, and let us keep praying na mas marami pa po ang mapaabutan ng mensahe ng Panginoon, and let us keep on pointing this hopeless world back to Jesus. So, sana po na-bless po kayo sa ating short testimony. Happy Sabbath po sa inyo. Maraming mga sekta ng pananampalataya na nagsasabi na di umano ang kanilang ipinapangaral ay ang full gospel o ang Ang sabi ni Ellen White, the work of God in this earth can never be finished until the men and women comprising our church membership rally to the work and unite their effort with those of ministers and church officers. Yan po ay nasusulat sa Testimonies for the Church, Volume 9, page 116. Mga kapatid, nais na nating matapos ang gawain ng Diyos sa lupain ito upang tayo ay makauwi na doon sa ating tunay na tahanan. Kaya patuloy namin kayong inaanyayahan na makisangkot sa ating evangelism kung saan lahat kasali, walang salimpusa. At dyan po natatapos ang pagbabalita ng mga nakalap nating pangyayari sa teritoryo ng Gitnang Luzon. Huwag mawawala dahil susunod na ang CLC Bulletin. Ikaw ba ay nababahala sa mga kaganapan dulot ng pandemic? Nangangamba kung ano ang mga mangyayari sa hinaharap? Di makatulog dahil sa pagkabalisa? Tayo na at pag-aralan kung ano ang ating tanging pag-asa. 2 linggong pag-aaral ng salita ng Diyos. Kasama si Pastor Isagani Valencia. Gabi-gabi via Facebook at YouTube live streaming. Ganap na alas 7:30 mula September 5 hanggang September 19, 2020. Mag-register para sa pagkakataong makatanggap ng mga aklat at babasahing pangbuhay
at pangkalusugan. Buksan ang link at mag-register sa bit.ly/tangingpag-asa-ph or mag-send sa amin ng message sa Facebook. Para naman sa mga katanungan, mag-text or tumawag sa 0926-759-4439. Samahan niyo kami sa pagtuklas ng ating tanging pag-asa. Hello friends, Higan here. I am so excited to personally share with you the invitation for the Tanging Pag-asa series this coming September 5. Alam nyo, with the things that are going on around us, who doesn't need even a slightest glimmer of hope? And that's what we intend to accomplish and to share with you throughout this Tanging Pag-asa series. We do hope that you will join us online and you will be able to share this invitation to your friends. And I can assure you, you will be able to find hope even in such a time as this. Tayo po ay nagbabalik para sa ating CLC Bulletin. Narito po ang ating mga announcement. Sa gitna po ng krisis na dulot ng COVID-19, nararapat lamang na patuloy nating pagningasin ng ating mga pananampalataya sa Panginoon sa pamamagitan ng pananalangin. Patuloy po ninyong subaybayan ang 777 United Prayer alas 7 ng umaga kasama po si Pastor Jerry Cahobe at ang Sweet Hour of Prayer gabi-gabi ng 6:30 kasama naman po si Pastor Fiedacan. Sa pamamagitan po ng mga programang ito, maaari nating idulog ang ating mga prayer request at makaririnig tayo ng mga mensahe at awiting makapagpapatibay ng ating Dahil pa rin po pananampalataya. sa patuloy na pagtaas ng bilang ng mga positibo sa COVID-19 na umaabot na sa halos 280,000, nagpapatuloy po ang General Community Quarantine sa Metro Manila, Bulacan, Batangas, Tacloban at Bacolod City. Kaya naman po ay patuloy namin kayong hinihimok na panatilihin ang social distancing, ang tamang paghuhugas ng kamay, tamang pagprotekta sa sarili at sa iba, lalo na ang pananatili sa loob ng bahay. Tayo rin po ay malaki ang bahagi sa pagpigil at pagkalat ng sakit ng COVID-19 katulad ng mga frontliner. Kaya maging malusog kahit sa pamamagitan ng maliit na bagay katulad ng pagkain ng tama, sapat na pagtulog, pag-inom ng tubig, pag-ehersisyo, at pagbibilad sa araw, pagtitimpi, at syempre, pagtitiwala sa Panginoon. Sa panahon po ngayon mga kaibigan, dapat po ay sinasanay na natin ang ating mga sarili sa new normal. Ang new normal po ay mga aksyon o kaugalian na nakasentro sa pinaigting na pagpapahalaga sa kalusugan. Sa new normal, priority po natin ang pagpapalakas ng resistensya upang matiyak na kaya nating lumaban sa anumang sakit. Kahit po matapos na ang pandemyang ito, huwag nating kalimutan ang mga leksyong natutunan natin. Mas mataas na po ang kamalayang pangkalusugan natin dulot ng COVID-19. Kaya naman po, narito ang mga panibagong kaugalian at pananaw sa ating tinatawag na new normal. Ito po ang paghuhugas ng kamay more than 20 seconds, pag-ehersisyo kahit po sa loob ng ating tahanan, physical distancing na merong 1 meter apart, pagsusuot po ng face mask at face shield sa labas, at ang pagtapos po ng ating mga gawain ng sabay-sabay. Kasama na rin po ang pagkain ng masustansya. At para po sa karagdagang impormasyon, bisitahin lamang po ang official social media account ng Department of Health, doh.gov.ph, official DOH.gov, ang kanilang Facebook page, at ang kanilang Twitter ay DOH.gov.ph. Para naman sa ating mga online programs, Tanging Pag-asa Evangelism September 5 to 19 at 7:30 p.m. Ang speaker po natin si Pastor Fiedacan Valencia. Question and answer with Pastor Laudimir Gatos and Brother Jerry Sibilla. Share to friends po, no? One way of reaching others amidst of the pandemic.
Yes. At kaugnay po nito mga kaibigan, bukas po ay magkakaroon tayo ng ating online Sabbath Fellowship. Ito po ay September 19 at ito po ang panghuling topic o panghuling mensahe ni Pastor Isagani Valencia para po sa ating tanging pag-asa evangelism. Magsisimula po ang programa ng alas 8:30 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali at sa hapon naman po ay ating masasaksihan ang simultaneous baptism at magkakaroon din po tayo ng Bible quiz. Kaya naman mga kaibigan, wag na wag pong mawawala bukas sa ating online Sabbath Fellowship. Ang tabayanan rin po mga kapatid ang Children's Online Sabbath every Sabbath po yan from 6:30 a.m. hanggang 8 a.m. For beginners, 0 to 2 years old, kindergartens, 3 to 5 years old, primary, 6 to 9 years old, and juniors, 10 to 12 years old. Ugaliin din pong manood ng story time kasama ang ating mga anak. At ang ating po mga storyteller ay talaga namang cute na cute. Kaya naman po, mga magulang, imbitahan ko po kayo kasama ang inyong mga anak na manood po ng story time Lunes hanggang Biyernes sa ganap na alas 6 ng gabi. Ito po ay makikita o mapapanood sa ating Facebook page ng Central Luzon Conference. At kayo rin po ay sumubaybay sa Tinig ng Pag-asa. Live po ito sa DZRJ 810 AM Radio and DZRJ 810 AM Voice of the Philippines Facebook page. Sky Cable TV Plus Boxes Channel 224, YouTube, RJ News PH, at ang guest po natin dyan ngayon ay si Pastor Nick Francisco. At syempre ang ating host si Sister Paula Fofue. Okay. Every Sunday po hanggang December mga kaibigan ay magkakaroon po tayo ng Best Friends Forever, ang kauna-unahang online kids cuisine show. Ito po ay handog ng Children's Ministry Department. Kaya naman po, ang mga magulang, iniimbitahan ko po kayo kasama ang inyong mga anak. Kung meron po kayo mga anak o kakilala ng mga bata na may edad na 3 hanggang 14 years old, ay maaari po kayo mag-register sa pamamagitan po ni Ma'am Josie Felda Calera o ni Ariel Perez. Maaari po kayo mag-message sa ating Facebook page o kaya naman po ay sa CLC CHF. Yan. Nangailangan po kami ng mga awitin for musical offerings in our program. So ang qualifications po, not copyrighted songs. Pwede instrumental, live po, is preferred, gitara, piano, etc. You may also send a message to CLC Facebook page natin and we will send you our music guidelines. So meron din po tayong Music Leaders Empowerment. Ang theme po ay Adventist Music, its role in the new norm. September 19 po yan, 1:30 p.m. Zoom meeting. Ang speaker po natin ay si Brother Dante Oblimar, ang founder po ng Advent Institute of Music. At saka si Edward Rodriguez, siya po ang Secretary sa Communication Department ng SSD. At siyempre si Sister Nordin Kadapan, ang ating pong NPUC Music Director. Mula po September 27 hanggang October 10 ay magkakaroon po ng Phase 2 Stewardship Church Compliant Webinar. Ito po ay sa pangunguna ng ating Stewardship Ministries Department ng ating komperensya through Pastor Jerry Estavillo. Mapapanood po ito sa ating CLC Facebook page pagkatapos po ng Sweet Hour of Prayer at 7:30 p.m. Inaanyayahan po namin kayong patuloy na suportahan ang ating mga gawain sa iglesia sa kabila ng pandemic sa pamamagitan po ng pagtutok sa ating mga live streaming programs. I-like po ang ating Facebook page, www.facebook.com/Central Luzon Conference. O kaya naman po ay i-follow kami sa Instagram, CLC News Live. Pwede rin po kayong mag-subscribe sa ating YouTube channel, CLC News Live at CLC Adventist. At bisitahin po ang ating website page, clc.adventist.ph. Magpapatuloy po ang CLC News Live sa pagpahayag ng mabuting gawain at balitang puno ng pag-asa. Kung kayo po ay nagnanais na magpadala ng balita para sa CLC News Live, bisitahin lamang ang website address na ito, bit.ly/CLC News Live form, at sagutin ang mga katanungan tungkol sa inyong gawain. Maaari rin kayong gumawa ng balita o sumulat ng balita at i-voice record ito sa inyong cellphone o computer at ipasa sa amin kasama ang mga photo at video ng inyong report.
sa email address na ito, clcnewslive@adventist.ph. Nais naming ihatid sa inyo ang mga kwentong puno ng aral at magbibigay inspirasyon sa lahat. Kung kayo po ay may kakaiba o kahangahangang storya ng buhay na magdudulot po ng pag-asa at ngiti sa mga nalulumbay, o kaya naman ay kung paano ninyo natagpuan at nakilala ang Panginoon, ipagbigay alam po ito sa amin. Magpadala lamang po ng mensahe sa ating Facebook page, ang Central Luzon Conference of the Seventh-day Adventist. Dito po maaari kayong humingi ng panalangin, ng libreng libro, o di kaya naman po ay libreng pag-aaral sa salita ng Panginoon. Para naman po sa ating mensahe, ang pag-ibig marahil ang pinakamabilis na naaalala nating katangian ng Panginoon. At totoong hindi natin matarok ang lalim ng pag-ibig at hindi maubos ang bukal nito. Subalit, minsan ay hindi sumasagi sa ating isip na ang Panginoon ay romantiko din. Alam natin na ang Diyos ay may akda ng banal na kasulatan at sa mga pahina nito ay napakaloob ang mga love stories na kakapulutan natin ng aral. Sa unang aklat lamang ng Genesis ay ipinakita doon ang pagiging romantiko ng Diyos nang lalangin niya si Eva para kay Adan. Ipinamalas din ito sa kwento ng pag-iibigan ni Abraham at ni Sarah. Pati na rin ang love story na sa paghahanap ng mapapangasawa ni Isaac, ang bond between Jacob and Rachel, at ang sulat ni Haring Solomon na nakatala sa awit ng mga awit kung saan mababasa ang romance sa mga sulat ng may akda. Ang pagpapahintulad ng ating tagapagligtas na si Jesus bilang bridegroom at ang iglesia na bride ay nagpapakita ng lalim na pagnanais ng pag-ibig ng Panginoon sa ating lahat. Nakasaad ito sa Isaiah 62:5. As the bridegroom rejoices over the bride, so shall your God rejoice over you. Nais ng Panginoon ang malalim na relasyon sa bawat isa. Katulad ng mag-asawa, may pagtitiwala, buo at wagas. Tayo ay maging tapat sa pagmamahal natin sa Panginoon sapagkat siya ay lubos na tapat sa bawat isa sa atin. Maraming salamat po sa patuloy ninyong panonood ng CLC News Live. Ako po si Paula Cecilia Fofue. At ako naman po si Pastor Sherman Fiedacan. Hanggang sa muli. God bless everyone. Mabuhay ka, kapatid.